Pag umuulan, nakaupo lang kami dyan dito. Dito. Yan tulugan mi. Dito kami nakaupo pag umuulan. Nakaupo hindi na kayo nahiga. Hindi na, tumutuloy yan pag umuulan. Kasi yung naghanap buhay naman na Bisaya, hindi nagpapadala 300 imbis makapundar ng pawi, di nakakapundar ta. Inuuna kasi bisyo. Matino kasi matanda na walang isip. 48 years old na, walang isip. Galit ka pala po kay asawa mo. Walang isip 48 na. Pansyam niya akong asawa. Ay, pangsyam ka ng asawa. Pumayag ka po kasing mag-asawahin kang Malas ang Bisaya. Walang swerte. Ay, hindi naman lahat, ate. Baka magalit sa atin yung ibang Bisaya. Lang, anak-anak lang, di naman kayang buhayin. Nagpadaming anak, di naman kayang buhayin. 8, 3 yung pinampon. Andito sa akin yung 5. Panganay niya 16. Nag-aaral sa Binson. Kala ko po bininta yung iba. Yung 3. 3 yung bininta. Oo, ang paglabas pa lang. Ang pinakamura, magkano? 1.5 nasa Sayang, sana ako na lang nagbili. 1.5 lang pala. Mga kalingap, ang vlog pong ito ay 2 years ago na. Pero muli ko pong ibinahagi sa inyo upang maunawaan ang kwento ni Ate Josephine. At muli po tayong babalik sa kanila upang kumustahin. At sa oras pong ito, halina po ating panoorin ang kwento ni Ate Josephine. Ay, grabe mga kalingap. Ito lang po yung bahay nila, oh. Ilan po ang pamilya niya sa lugar na ito. Ilang anak po nandito. Grabe mga kahoy-kahoy lang, mga kumot lang mga kalingap yung tabing. Grabe mga kalingap. Wala pa po si Ate Josephine. Grabe yung bahay talaga kalingap po. Ay! Ayan. Di battery yan? Kalingap sila yung bahay ni Ate Josephine, wala pong ilaw. Okay ka lang? Ha? Wala pa si Ate Josephine ay. Next year andito na yun. Andito na po mga kalingap si Ate Josephine, tutulungan natin. Nanguha po. Nanguha po ng Kuha po yan ng Ano pong kinuha mo, Ate Josephine? yan. Bago? Nawangan ka po talaga namin, Ate Josephine. Bagungon? Ano po yung bagungon? Saan nyo po kinuha yun, Ate Josephine? Sa pispan yan. Sa pispan. Buti pinayagan kayong kumuha, Ate Josephine. Sa paano naman, doon bago kumuha. Papaalam. Si Ate Josephine ang kalingap. Pagod ka po, pahinga ka muna, Ate Josephine. Layo ay. Nalayo. Bundok pa. Lakad pa kami ikot naman. Galing ka pa pong bundok. Ate Josephine, ilan anak nyo? 8. 3 yung nampon. 5 nandyan. 3 Balita ko, Ate Josephine, may binenta ka. Ay, binta yan, sa Bulacan po, 10,000. Tapos sa Bisaya naman, 1.5. Binta ka po pala ng anak, Asawa 1.5. ko, paglabas, babae, 10,000. Pupunta ka man! Tapos yung dalawa po pala na binta nyo. Tapos yung 1.5. Lalaki sa Bisaya. Binta nyo din po. Bakit nyo po bininta? Yung binta niya. Asawa nyo po nagbinta, hindi ikaw. Pumayag ka po, bakit ka po pumayag? Yung inaalagaan nyo dito? Bali, 4. Bali 4. 4 na lalaki. 4 na lalaki. Nagkain ka na po, Ate Josephine? Ano pong ulam nyo kanina? Wala. Hindi man ako kumain. Hindi man ako halian. Hindi ka na nanghalian? Ano po yung nandyan? Magkikain sana kami. Walang ulam. Ang padala naman nung isa ko, nung 17, January 17, 300. Nagtatrabaho siya sa Lucena. Isang buwan, 300? Isang simana, 300. 300 pesos, one week? Kada linggo, 300. Sige na, Ate Josephine, pasok ka na sa bahay mo. Baka ipapasok mo pa yan. Yan na yan.
bibinta yan. Ang bilas. Pambiling bigas. May dala kaming bigas, Ate Josephine. Hindi ka naniniwala, Ate Josephine? Kunin ko po yung bigas. Meron kaming dalang bigas. Ay, kasi kay Ate Josephine. Ate Josephine, oh. May bigas ka na. Paano masasabi nyo? Maraming salamat po. Huwag mo na yung ibenta. Ulam mo na lang. Maghapon ka, Ate Josephine. Magkano man bili niyan? Ano po yan, order? Ay, order ma'am. Ay, order naman pala. Ibibigay talaga yan, Ate Josephine. Kumusta ang buhay, Ate Josephine? Di naman po ayos kasi, wala po kasi yung anak ko dito ay, Anak niyo? Sino pong anak niyo? yung babae ko. Yung panganay niyo? Kahit Nasaan po yung sana kahit walang asawa. natulong? Andyan po yung sana yung mga anak ko. Di masaya ako. Masaya ka pag andyan yung mga anak mo. Mm. Yung masaya. Makikikapi sana kami, Ate Josephine. May kape ka dyan? Di na nga kami nagkakapi. Ay, hindi kayo nagkakapi. Kasi padala man nakaraan 300. Ay, di ano na lang. Gatas na lang at sana, Ate Josephine. Makikigatas na lang kami. Wala din? May dala po kami, Ate Josephine. Gatas tsaka kape. Gusto nyo po, bibigay ko po. Mga kalinga po, meron tayong dalang gatas, kape, mga asukal at may noodles pa, mga kalinga. Ate Josephine, oh, pwede na kaming makikape, makigatas. Ha? Oh, pwede na kami, meron na baga. Ay, Masaya ka sa binigay natin? masaya po dahil meron ng maiinom. May inom ka ng Gatas. gatas? Minsan pagigising namin ay kasi padala Kape? man lang nung 300, kulang pa sa mga anak niya. 300 lang yung bigay sa'yo. O, di na nakakabiling asukal kape. Ba't nagpadala pa 300 lang? Oo. At nasalita pa nga pasalamat pa daw ako dahil pinapadalaan ko pa. Habi ko, natural ka magpadala dahil meron ka mga anak mo dito. Ilan ang iniwan mong anak mo dito. Habi ko, ang pinagkitaan mo, pinaghanap buhayan mo ay napupunta lang sa bisyo. Nung tumawag ako sa kanya nagiinom. Sabi, umaga mapadala. Umabot na ng hapon. Nagpadala 300. Naway-away ko. Ko sa iya, umuli ka na sa lugar mo sa Liti-Liti. Mabubuhay naman ako. Kaya sabi ko, mabubuhay naman kami. Nakikipaghiwalay ka na po pala? Bakit po maghanap ka ng bago? Dahil, Ay, hindi ka maghahanap buhay na lang ako para buhayin ko yung mga anak ko. Kasi di ko naman kailangan ng asawa kasi masaksa, puro konsumisyon lang ang binibigay. Ah, hindi ka tinuto. Ito po, bunso mo yan? Eh, baby. Ano pong pangalan yan? DR. GR. Huwag mo na po yung ipampon. Kaya mo yung buhayin. May Baka hanap ibinta mo. buhay. May nag-aampon na nga. Kung may hanap buhay ako, hindi mapapaampon. Wala naman pagkukunan. Kapag sisimulan. Di sana kung may hanap buhay, di. Asan po yung bahay nyo, Ate Josephine? Andyan. Ay, kala ko itong nasa likod. Ayan sa Ay, hindi likod. yan. Sa may harap ko, may kita pa Ito yung binibidyo namin kanina ay. Ay, ito pala. Kumusta man po dito? Masarap man dito matulog? Di masarap kasi pag umuulan, natulog. Ay, natulo. Nakaupo lang kayo. Presko baga po. Pag umuulan, nakaupo lang kami dyan dito. Dito. Yan tulugan mi. Dito kami nakaupo pag umuulan. Nakaupo hindi na kayo nahiga. Hindi na, tumutulo yan pag umuulan. Kasi yung naghanap buhay naman na Bisaya, hindi nagpapadala 300, imbis makapundar ng pawi, di nakakapundar ta. Inuuna kasi bisyo. Matino kasi Matanda na, walang isip. 48 years old na, walang isip. Galit ka pala po kay asawa mo. Walang isip 48 na. Pansyam niya akong asawa. Ay, pangsyam ka ng asawa. Pumayag ka po kasing mag-asawahin kang Malas ang Bisaya. Walang swerte. Ay, hindi naman lahat, ate. Baka magalit sa atin yung ibang Bisaya. Lang, anak-anak lang, di naman kayang buhayin. Nagpadaming anak, di naman kayang buhayin. 8, 3 yung pinampon. Andito sa akin yung 5. Panganay niya 16. Nag-aaral sa Binson. Kala ko po bininta yung iba. Yung 3. 3 yung bininta. Oo, ang paglabas pa lang. Ang pinakamura, magkano? 1.5 nasa Sayang, sana bunga. ako na lang nagbili. 1.5 lang pala. Ano naman yun yung 5 years old na nasa bunga sa Liti. Ang nag-ampon ay Siman. Ang ina naman Siman. teacher.
Kaya man pala, May ano. diferensya sa mattress, hindi magkakaanak. Mura naman yung, ano, bili nila. Minsan bumisita ako doon kahit kinuha ko doon yung anak ko nung Ano po yung, ano, may pinirmahan kang papel? Mayo. Wala kayong pinirmahan. Mama, Eh, di may habol pa kayo doon. 1.5 lang ang ano nung ano ko dahil tinang ko ng asawa ko dahil hindi naman kayang buhayin. Ano kasi ulira, anak ng anak, tamad maghanap buhay. Eh, dapat po hindi ka nagpayag. Nilagyan mo ng, ano, ipinutulan mo na lang po sana. Dapat hindi ka nagpayag. Kung, ano, hindi naman kayang buhayin, eh, huwag ka nang gumawa ng anak. Sabihan mo po. Ngayon may bisyo, sabi ko wag ka na umuwi ka na sa nanay mo. Hindi mo naman kayang buhayin ang pamilya mo. Ay, ayaw mo na po talaga. Pagod na. Pagod na, ayaw mo na. Giging single parent ka po niyan. Mas gusto ko pa yung single parent kasi walang sakit ulo, walang problema. Matutulog ako mahimbing, walang katabi. Okay lang, may katabi naman ako, mga anak ko. Naiiyak ka po, ate. Ay, hindi pa ako naiiyak. Masayang-masaya ako na wala akong asawa. Ba't ako malulungkot? Ano ko naman yung asawa na hindi naman makakatulong sa buhay ko. Aanakan ka lang, tapos iiwanan, hindi niya iniisip ang kinabukasan ng anak niya. Pag katulad nun, may hanap buhay siya, dapat tustusan na ng maayos ang mga anak niya, baka inin. Wala, papadalang kang 300, sana aabot yun, makakabili baga ng bigas yun. Makakabili 5 kilo ang sandan, saan mapupunta kung may utang ako? Paano yung sa umaga almusal? Halimbawa, tinapay, gatas, wala nang ibibili sa mga anak niya. Hindi niya naisip kasi iniisip niya, makabili lang siya ng alak. Ang bisyo niya, nagtutungit, nag-iinom. Habang Buti naman po, hindi naman ng bababae. Anong babae? Ay, ng bababae rin? Nung tumawag nga ako sa Baruto, dalawa-dalawa. Ay, 2 ang babae? Oo. Habang nakakatulog kayo mga anak mo dito, natutulog na walang kain. Tapos, umaga tinawagan, padala ka, hapon 300, alas 5. Tapos sabi niya, mamaya-maya, pagka hapon, papadala na lang ako 300. Sabi ko, wag ka na umuwi sa akin. Umuwi ka na sa nanay mo. Hindi na kita kailangan. Mabubuhay naman akong walang asawa. Kaya kong maghanap buhay dahil hindi pa man ako matanda. Makakapaghanap buhay pa ako. Kaya hindi ako tamad. Sabi ko, ikaw, sabi ko sa kanya, sabi niya sa akin, pag-asawa na raw ako ng Bicol, sabi ko, hindi ako sira na mag-asawa dito. Maghahanap buhay ako, itataguyod ko yung mga anak ko, palalakihin ko ng maayos. Sabi ko sa kanya, umuwi ka na sa nanay mo, hindi ko kailangan ng kagaya mong lalaki, bulirang ama. Sabi ko sa kanya, ako nakakapagod ka na, konsumisyon ka lang sa buhay ko. Pagod ka. Pahinga ka muna, magtimpla ka na po dyan ng dalabaga tayo dyan. Gatas at gatas at kape. Maggatas ka na lang po, magkape para magkatulog ka. Yan, babalik na lang kami dito ate Ate Josephine. Mga kalingap si Ate Josephine. Tapang pala ni Ate Josephine. Galit ka ay. Siguro pag pumunta yung asawa mo, yayakapin mo. Ay, hindi ko po yayakapin. Bakit yayakapin ko? Anino pa lang niya, baka itaking ko na. Ay, papatayin mo pa. Tatagayin mo pala. Ay, Ko siya bawal pong pumatay. Hindi ko na kailangan siya umuwi dito. Umuwi siya sa lugar niya, buhay pa man ang nanay niya. Ay, ayaw mo nang pabalikin yung asawa Papadalang mo. ka, 300. Magkakasabay ilang ba yung anak niyang papakainin ko dito. Papadalan ako 300, umuwi siya. 300 300,000 po. 300 pesos? Ay, 300 pesos? Ilan ang Pang ano lang yun, pambili lang yun ng Ilang anak niya dito? 13 anyos, 10 taon, 12 anyos. Tapos yung maliit niya, 2 taon. Sama puntang 300. Sasapat pa yun sa mga anak niya na malalakas kumain. Magkakasya. Ang mga bilihin dito, mura. Mamahal na ng bilihin dito. Mahal na talaga pambayad lang utang yun 300. Mga kain nito ay ang saing 1 kilo, 3/4. Oh. Panay-panay ang ilang beses nagbubungkal niya, nagbubukas ng kaldero, 3 beses. Minsan nga hindi na ako kakain dahil paghatid ko ng module, pag uwi ko, wala na akong kakainin. Hindi ka na po nakain. Wala na akong aabutin na kanin. Pag alis ko dyan, sasaingan kong maaga. Pagdating ko, kaldero na lang maabutan ko. Ako tuloy nagsaing, wala akong kakainin. Dahil malakas kumakain. Malalakas yung anak kong kumain. Ayan, 4 na lalaki yan. Tapos padalahan ako 300. 4 pa lang yan, Ay, Diyos ko.
Sabi ko, wag ka nang bumalik. Kaya ko naman maghanap buhay para sa mga anak ko. Sanay ako, bata pa lang ako, naghahanap buhay na ako. Tapos nakapag-asawa sa kanya, wala naman, lahat ng pundar ko, ubos. Na-inlove ko po garo ay, ano? Ay, that's na in love. Di naman ako nagkagusto. Siya malang ang nanligaw na susunod-sunod na parang aso. Hindi na-inlove ka kasi sumusunod. Di naman ako na in love. Dahil iniisip ko nun, kung ikaw man lang, baka sa lugaw lang kakainin ko sa'yo. Bakit po naging asawa nyo? Ay, nilagay lang yan sa inumin. Ay, inano ka po? Pinatulog ka? Pag Bisaya daw ay ano, hindi ko alam kung ano yun. Ay, ano ka, ginayuma? Ginayuma pala po ito si Ate Josephine. Oh, ano, babalik na lang kami dito. Maraming salamat Ate Josephine ha, at nagparakukwento ka sa amin. Ano mo yung counting tulong namin na ano, pansamantalang kasi kapag ka lumaki yung channel ko, papayamanin natin yung mga tinutulungan natin. Salamat Ate Josephine ha. Ate Josephine, babay na po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo,